Magandang tanghali po. Oras na para sa maiinit na balita. Nauwi sa engkwentro ang oplansita ng pulisya sa Binangon ng Rizal. 2 po ang patay dyan. Ang mainit na balita hatid ni James Agustin. Sa engkwentro, nagtapos ang habulan sa pagitan ng mga pulis at dalawang lalaki na kasakay sa motorsiklo. Sa bahaging ito ng Barangay Pantok, Binangon ng Rizal pasado alas 2 sa madaling araw. Ayon sa mga pulis, nagsasagawa sila ng checkpoint. Sa barangay Mahabang Parang sa Angono nang hindi huminto ang dalawang lalaki. Sisitahin daw sana sila dahil walang suot na helmet at wala rin plaka motorsiklo. At sa lugar nga po na ito, inabutan nila kung saan po na nag-slide po yung motor nila sa parting ito. At the same time, yung mobile natin, mobile personnel natin, bumaba. At nung pagbaba po ng personnel natin ay binaril po, no? Binaril yung mobile natin. Sila po yung unang nagpaputok. Kaya in response po, gumanti lang po yung ating mga pulis. Dead on the spot ang dalawang lalaki na hindi pa kilala. May tama ng bala ang bahagi ng police mobile. Muntik din tamaan ng bala ang isang pulis na nakasuot ng bulletproof vest. Nakuha ang dalawang baril mula sa mga sospek. Ang dala nila motorsiklo na kumpirma ng pulisya na ninakaw kahapon sa isang subdivision. Alamin pa raw ng mga otoridad kung may kinabibilangang grupo ang dalawa. Dito kasi sa bayan ng Angono, hindi lang po dito kundi sa ibang lugar ay may mga insidente talaga ng motor napping po. Pagnanakaw ng mga two-wheels vehicle natin. Kung minsan gumagamit pa sila ng baril, tinututukan yung ating mga biktima, pakaagawin lang yung kanilang mga motosiklo. James Agustin, GMA News. Binaha ang ilang bahagi ng Mindanao dulot ng walang tigil na pag-ulan kahapon. May mga sasakyan pang na-stranded. Ayon sa Pag-asa, dahil po yan sa low pressure area. Ang mainit na balita hatid ni Ian Cruz. Halos hindi nakatulog ang mga residente sa Matanao, Davao del Sur dahil sa lakas ng ragasa ng baha. Umapaw kasi ang sapa sa sitio Manggahan, bunsod ng walang tigil na pag-ulan. Si Dudong! Si Dudong! Hanggang tuhod ang tubig. Diridiritso man! Oh my God! Nanulod ma! Ang bahay na ito sa Compostela, Davao de Oro, binasok din ng tubig. Ayon sa mga residente, abot hanggang baywang ang baha roon, kaya lumikas sila. Perwisyo rin ang hatid ng masamang panahon sa mga motorista at commuter sa Malapatan, Sarangani. Dahil sa biglang pagtaas ng tubig sa kalsada, karamihan sa kanila na stranded. Mas delikado pa ang pagbiyahe dahil may malalaking batong inaanod sa kalsada. Pero ang ilang sasakyan sumuong pa rin sa baha. Lakas ang agos. Ang rider naman ito sa Polillo, Quezon, hindi na kinaya ang baha. Ang kanyang motorsiklo, binuhat na lang niya. Ian Cruz, GMA News. Mamaya, ang latest tungkol sa lagay ng panahon sa bansa, ihahatid po ni GMA Meteorologist Nathaniel Mangtani Cruz. Kaya abangan po yan. Nag-random drug test ang Philippine Drug Enforcement Agency at Land Transportation Office sa halos 50 driver at konduktor sa Paranaque Integrated Terminal Exchange. Pagtitiyak ito na walang gumagamit ng iligal na droga sa kanila para ligtas ang pagbiyahe ng mga uuwi sa probinsya, lalo na sa Semana Santa. Lahat sila negatibo naman ng resulta. Titiyakin daw ng Department of Foreign Affairs na mabibigyan ng patas na paglilitis ang 4 na Pilipinong inaresto sa South Australia matapos makuha na ng mahigit 400 kilo ng cocaine. Nadiskubre ang droga ng Australian Federal Police sa dagat malapit sa York Peninsula. Binigyan ng abogado ang mga Pilipino nang humarap sila sa korte roon noong April 1. Mabuti rin ang lagay ng mga sospek na hiniling na ipagbigay alam sa kanilang pamilya ang nangyari. Sakay ang mga Pilipinong tripulante ng International Bulk Shipping Carrier na dumawang sa Port Adelaide noong March 17. Nang inspeksyonin, naghinala ang mga otoridad na posibleng ginamit ito para ipasok sa bansa ang droga. Ang modus daw ay pagtapo ng mga kontrabando sa dagat. Ito raw ang pinakamalaking drug bust sa South Australia. Sa gitna nito, nagpaalala ang DFA sa mga Pinoy abroad na dapat sumunod sa batas ng bansang kanilang pupuntahan. Nasa kalahating milyong pisong halaga ng smuggled na gulay ang nakumpiska ng Bureau of Customs at Department of Agriculture. Wala raw import permit ang kahon-kahong carrots at broccoli na ibinibenta sa Divisoria. Ipinupuslit din daw ang mga ito kahalo ng iba pang gulay. Dati nang inireklamo ng mga magsasaka sa Benguet ang talamak na smuggling ng mga gulay sa merkado. Nabubulok na lang daw kasi ang kanilang mga produkto dahil hindi na mabili. Mahigpit man daw ang pagbabantay ng BOC, may nakakapuslit pa rin smuggled goods dahil sa mga open shoreline na raw idinadaan ang mga iyon. Bukas naman daw silang i-deputize ang Agriculture Department para tumulong sa paghuli ng mga smuggler. Utos ni Pangulong Duterte kaugnay sa COVID vaccination, magbahay-bahay na, lalo na sa mga malalayong lugar. The vaccines are here and ready to be utilized just in case yung mga good number of the Filipinos remaining and refusing to be vaccinated, wala na tayong magawa. The most that we can do is a last-minute program. We embarked on a program that would i-deliver natin yung vaccine sa bahay-bahay sa bukid. Sinabi po yan ng Pangulo sa Talk to the People kagabi sa gitna po ng nalalapit na expiration ng milyong-milyong COVID vaccines. Hiniling ng Pangulo sa New People's Army, huwag ilagay sa panganib ang mga healthcare worker na magsasagawa nito. Sinabi naman ni Health Secretary Francisco Duque III, bukas silang sakaling gawing mandatory ng Kongreso ang pagbabakuna kontra COVID. Maasa ang kalihim na mauunawaan ito ng publiko kahit pa aminado siyang kontrobersyal kung gawing mandatory ang COVID vaccination. Ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao naman gagamitin na ang mga moske bilang COVID vaccination sites. Paliwanag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., ito ay para dumami ang magpabakuna roon kung saan mababa ang vaccination rate. Nasa 957,766 o 25% lamang ng populasyon doon ang kumpleto na sa bakuna. Nababahala rin si Galvez na magkaroon ng mini COVID surge sa rehiyon dahil sa mababang vaccine coverage. Nagsak na po na tayo ng celebration ng Ramadan at natatakot po ang WHO at saka yung DOH na baka magkaroon tayo ng tinatawag na mini surge dito sa area ng Barn dahil napakababa pa po ng coverage. Paalala ng Department of Health, mga kapuso, iwasan munang gawin ang ilang tradisyon tuwing Semana Santa, gaya po ng paghalik sa mga poon sa altar. Sabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Bergere, posibleng maging dahilan kasi ito ng hawahan lalo't napapasa sa droplets ang COVID. Iwasan din daw muna ang pagpapako sa krus. Posible raw kasi itong magdulot ng tetano at iba pang impeksyon. Pwede naman daw ipakita sa ibang paraan ang debosyon. No problem din naman daw ito para sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Hindi rin daw talaga pinapayagan ng pahalik at mahigpit pa rin ang health protocol sa mga simbahan. Ang pagpapapako naman sa krus, hindi naman talaga pinapayagan ng simbahan katolika at ginagawa lang ito sa iilang lugar. International Day of Sports for Development and Peace po ngayong araw at kasama ang Pilipinas sa 40 bansang nakikiisa sa Land of Games. Isang kampanya ng mga organizer ng 2024 Paris Olympics at French Ministry of Europe and Foreign Affairs. 24 oras ang event sa buong mundo at kada oras ay may mangyayaring sport event sa isang bansa. Pagkatapos nito, ipapasa ang symbolic baton sa isa pang bansa. Sa Pilipinas, 3 kilometrong marathon at bike ride sa palibot ng Intramuros sa Maynila ang isasagawa ng mga atleta at kinatawan ng Philippine Olympic Committee. Layo ng event na ipagdiwang ang kahalagahan ng sport sa lipunan at ipakita ang pagkakaisa ng mga bansa. Hindi kita pwede mahalin. Then I'll take whatever you can give. Para kayong hindi magkakapatid ah! Ngayong Abril, ang imposible, posible na. Dahil ang mga pelikula ng Star Cinema ng ABS-CBN, tulad ng mga pelikula ni na John Lloyd Cruz, Bea Alonzo, Sarah Geronimo, maging ni na Dingdong Dantes, Alden Richards at marami pang iba, mapapanood nyo na rin sa Kapuso Network. Kahapon pinangunahan ng GMA Network ang makasaysayang contract signing kasama ang ABS-CBN para sa license ng ilang mga pili at pinakaminahal na pelikula ng Star Cinema. Dumalo ang mga opisyal ng Kapuso Network na sina GMA President and COO Gilberto Duavit Jr., Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe Yalong, GMA Films President and Programming Consultant to the Chairman and CEO Attorney Annette Gozon Valdez, First Vice President for Program Management Department Joey Abacan, Vice President for Corporate Affairs and Communications Angel Javier Cruz, Assistant Vice President for Program Management Department Mitzi Garcia, at Assistant Vice President for Corporate Communications Jojo Aquio. The significance of our partnership today ushers in possibility of a far broader set of conversations, potential partnerships and cooperation that will have the benefit not only mutually to GMA and ABS-CBN, but as importantly, if not perhaps more importantly, to the benefit of the public we both serve, the Filipino viewer. Sa hanay naman ng ABS-CBN, dumalo sina Chairman Mark Lopez, President and Chief Executive Officer Carlo Catigbak, Chief Operating Officer for Broadcast Cory Vidanes, Group Chief Financial Officer Ricardo Tan Jr., Managing Director of ABS-CBN Films Production Olivia Lamasan, Head of International Sales and Distribution Pia Laurel, Vice President of Corporate Communications Kane Errol Choa, PR Director Crystal Belmonte at PR Manager Tonichi Tataro. And now, because of the kindness of our friends at GMA, we have the special opportunity to bring our Kapamilya stories to a new audience. We hope the Kapusos find joy and inspiration in viewing our Star Cinema movies. And we also look forward to a new era of friendship and cooperation with you. Nelson Canlas, GMA News. Nagbabala ang grupo ng mga doktor sa gobyerno na iwasan muna ang pagluwag ng health restrictions dahil may banta pa ng mas nakakahawang Omicron XE variant. Tinanong namin ang mga manonood kung ano ang masasabi nila tungkol dito. Sabi ni Ian Manubay Salaysay, makinig muna tayo sa mga eksperto. Mas mainam daw na maging sigurado at huwag maging kumpiyansa. Para sa kanya, prevention is better than cure pa rin. Sang-ayon din si Mark Antonio kung sa ikabubuti naman daw ng lahat, maiging dahan-dahanin ang pagluluwag ng COVID restrictions. Panawagan naman ni Queen Anne Shin Paradise, patigilin muna ang mga rally ng mga kandidato dahil baka raw pagkatapos ng eleksyon, mag-lockdown na naman. Sana raw ay madala na tayo sa ating naranasan. Mga kapuso, makisali sa aming online talakayan, bisitahin ang Balitanghali Facebook page at mag-comment. Kinasuhan na ng murder ang suspect sa pamamaril sa isang pamilya sa San Jose del Monte, Bulacan. Base sa investigasyon ng pulis, away sa lupa ang ugat ng krimen kaya pinagbabaril ni Alexander Gumapak ang mga biktima. Nasawi ang mister ni Carmela Gugula na si Marvin Mendoza, ligtas naman ang kanilang anak. Kwento ni Carmela, sinasakop ni Gumapak ang bahagi ng lupa kung saan sila nakatira. Nang hingan na nila ng patunay si Gumapak kung kanila ang lupa, ipinakita raw nito ang isang tax declaration na nagsasaad na residential area ang lugar. Pero sa pagkakaalam daw nila ay agricultural ang lupa. Dati na raw sinunog ni Gumapak ang sagingan ng mga biktima. Sinusubukan pa ng GMA News na kunin ang pahayag ni Gumapak. Sa Cagayan de Oro City, naka-isolate ang inmate na pinadalhan ng umano'y shabu na tinangkang ipuslit sa kulungan. Ang dalawang sachet ng hinihinalang shabu itinago pa nga sa bituka ng isda. Nadiskubre ito ng isa sa mga bantay sa pasilidad kaya agad tumakas ang lalaking nagdala nito. Ayon kay Assistant Provincial Warden Francisco Sarangay, pulisiya nila na mag-inspeksyon sa lahat ng padala para sa mga inmate. Itinanggi naman ng nasabing inmate na sa kanya dapat ang ipinadalang kontrabando. Pero may papel mula sa nakatakas na lalaki kung saan nakasulat ang kanyang pangalan. Patuloy ang investigasyon. Abiso sa mga suki ng LRT1, may annual maintenance activity sila sa Holy Week. Suspindido ang operasyon nila mula April 14 hanggang Huwebes Santo hanggang April 17, Easter Sunday. Normal operations naman sila sa Lunes Santo hanggang Miyerkules Santo. Ang first trip po ay 4:30 ng umaga. Ang last trip mula Baclaran ay 9:15 a.m. hanggang 9:30 p.m. mula Balintawak. Balik normal operations naman sila sa April 18, Lunes. Posibleng pagkatapos pa ng Holy Week ipatupad ang libreng sakay sa EDSA Carousel. Unang sinabi ng LTFRB na Abril ito ipatutupad. Pero kamakailan, sinabi ng ilang driver na ang abiso raw sa kanila ay pagkatapos na ito ng mahal na araw. Ayon sa ilang pasahero, malaking ginhawa ito sa kanila para makabawas sa gastos. Iba-ibang diskarte ng araw ang ginagawa nila para makatipid. Oh my God! Eto na! Face reveal! Ayan! Grabe ang breakouts ko. As in, may polycystic ovary syndrome o PCOS si First Lady Star Kai Cortez. Kwento ni Kai sa kanyang TikTok video. Ilan sa mga naranasan niyang sintomas ang breakout sa mukha, pagkalagas ng buhok at back acne. Tuloy-tuloy raw ang kanyang check-up at treatments. Nagte-taping na si Bea Alonzo para sa kanyang first Kapuso serye, ang Philippine adaptation ng K-dramang Startup. Thankful si Bea sa kanilang first day noong Lunes. Katambal niya rito si Asia's multimedia star Alden Richards. Aubrey Carampel, GMA News. Job opening po tayo mga kapuso. Hiring ang Philippine Information Agency Region 7 ng isang audiovisual aids technician, isang administrative officer at dalawang information officer. Hanggang April 14 ang application. Isang inhinyero naman ang kailangan ng National Commission on Indigenous People Region 12. Para sa iba pang detalye, bisitahin po ang csc.gov.ph/career. Ng Balitang Hali. Mga kapuso, mananatiling maulan sa malaking bahagi ng bansa at yan ay dulot pa rin ng binabantayan nating low pressure area. Namata ng pag-asa ang nasabing LPA dyan po sa may bahagi ng Baganga, Davao Oriental at nananatili ang mababa ang tsansa ng mag-iisang bagyo sa mga oras sa ito mga kapuso. Apektado ng nasabing LPA ang Bicol Region, Visayas at Mindanao. Mataas po ang banta ng pagbaha at landslide sa gitna ng malalakas na ulan. Sa mga susunod na oras, ay asahan pa rin mga pag-uulan dyan sa Mindanao. Base po dito sa latest rainfall forecast ng Metro Weather, makikita nyo may mga lugar na may kulay orange ay yung mga malalakas na ulan na posibleng magdulot ng pagbaha at ng landslide mga kapuso. Sa Visayas, ganun din ang inaasahan natin ngayong hapon, tuloy-tuloy yung mga pag-ulan, pero mga hanggang katamtaman yan. Pero pagkatapos nyan, lalo na mamayang gabi, merong mga lugar na makakaranas ng malalakas na ulan, lalong-lalo na dito sa may eastern section, yan yung Samar at Leyte provinces. Sa Luzon, asahan din ang mga thunderstorms ngayong hapon, northern, central, Calabarzon, maging sa Mimaropa at ilang bahagi ng Bicol Region. Mga kapuso, may mga malalakas na ulan dyan sa Palawan at Mindoro, maging sa Cagayan Valley at dyan sa may Ilocos Region na pwede ring magdulot ng mga pagbaha. Dito sa Metro Manila, may mga pag-ulan ngayong hapon pero hindi na po malawakan tulad nung naranasan natin kahapon. May mga pag-ulan hanggang katamtaman dito sa may Quezon City, Marikina, maging dyan sa may Paranaque, Las Piñas at Muntinlupa. Dahil malakas yung northeasterly wind flow, magiging maalon pa rin at delikado sa maliliit na sakyang pandagat ang pumalaot sa mga baybayin ng Ilocos Provinces, dyan sa may Cagayan kasama yung Batanes at Babuyan Group of Islands, Isabela, Aurora, maging sa ilang baybayin ng Quezon Province, kasama yung Polillo Island dyan sa may Camarines Provinces at Catanduanes. Mga kapuso, bukod sa LPA, may binabantayan din pa rin po tayong isang bagyo at yan ay nasa may Pacific Ocean. Isa na itong tropical depression ayon sa Japan Meteorological Agency at ngayon nasa may Pacific Ocean yan. Dyan sa may, dito po, sa may Pacific Ocean southeast ng Mindanao. Mga kapuso, sa wind forecast ng Metro Weather, imposible na ito ay papalapit dito sa ating tinatawag na Philippine Area of Responsibility at posible na ito ay papasok pero hindi po ngayon kung hindi posibleng sa next week pa. Kaya matamang babantayan natin itong bagong tropical depression na ito. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. Ito ang GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News. Nakakatakab na balita mula sa Washington DC sa Amerika, patok ang menu ng food truck na kababayan nating si Bogs Villanueva sa isang military base sa Seattle. Merong sisig, kare-kare, adobo, pansit at maraming iba pang pagkaing Pinoy. Dahil approve ang sarap nito lalo na sa mga sundalo roon, pinipilahan po yan. Ang food truck business ni Bogs dahilan para makabili na siya ng bahay at lupa roon. Nakapag-invest na rin daw siya ng isa pang food truck. Kwento ni Bogs, lakas ng loob at pananalig sa Diyos ang naging sandalan niya sa kanyang negosyo. Napakasaya, parang natutunaw yung puso ko kasi pagka bumili sila at lalo na kinain nila doon sa harapan ko, pagkatapos noon, pagtayo nila bago umalis, nakangiti, nagta-thumbs up, kaya yung puso ko mas lalong nababagbag, kumbaga. Samantala, asahan naman ang mas pinalawak pang serbisyong totoo at makabuluhang pagbabalita sa Mindanao. Kasunod po yan ang pagbubukas ng pinakabagong GMA Zamboanga Station. Pinangunahan ni First Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy Oliver Victor Amoroso ang launching at blessing ng istasyon. Ang GMA Regional TV Zamboanga Station ang magsisilbing hub sa Zamboanga Peninsula. Kamakailan, formal na rin binuksan ang mas pinalaki at pinagandang GMA General Santos City Station. Magsisilbi naman itong hub para sa South Central Mindanao. Kabilang ang mga yan sa 11 regional stations ng Kapuso Network sa buong bansa at 4 namang istasyon sa Mindanao. Sinampahan na ng criminal case ang 6 na pulis Caloocan na sangkot sa pananakit at pagnanakaw sa vendor na nakatanggap ng ayuda. May ulat on the spot si Mariz Umali. Mariz? Sinabak na sa pwesto ang 6 na pulis na miyembro ng Drug Enforcement Unit ng Caloocan na pulis matapos masangkot sa pananakit at pagnanakaw di umano sa isang vendor noong March 27. Kasalukuyan silang isinailalim sa restrictive custody sa holding center ng PNP at dinisarmahan na rin habang isinasagawang investigasyon. Kinilala ang 6 na sina Police Corporal Noel Espejo Sison, Police Corporal Romel Toribio, Police Corporal Ryan Sammy Gomez Mateo, Police Corporal Jake Barcenilia Rosima, Police Corporal Mark Christian Abarca Cabanilla at Police Corporal Daryl Kaliha Sablay, lahat miyembro ng Drug Enforcement Unit ng Caloocan City Police Station. Base sa reklamo ng biktimang si Eddie Acaso Yuson, naglalakad siya papunta sa Barangay 117 para bumili ng pagkain para sa pamilya nang lapitan siya ng isa sa mga suspect at nagpakilalang isang pulis. Kita sa CCTV footage na siya'y kinapkapan, binatukan at pinaluhod. Hinalughog din ang kanyang mga pag-aari. Sumunod at may dumating ng pick-up truck, sakay ang 5 pang suspect na pulis. Ayon sa biktima, kinuha raw ang pera niyang nagkakahalaga ng 14,000 pesos. Nagpahayag na ang biktimang di na siya formal na magrereklamo pero sabi ng PNP ay tuloy pa rin ang kanilang motu proprio investigation sa insidente. Sumailalim na rin ang 6 na pulis sa polygraph test para patunayang wala silang kinuhang pera. Kasong administratibo ang kaharapin, lilinawin lang natin kung anino, hindi pa kriminal, kundi kasong administratibo ang kaharapin ng mga pulis para sa grave misconduct. Pati ang kanilang team leader ay tinanggal na muna sa pwesto habang iniimbestigahan para sa command responsibility. Ngayon naman nalalapit na ang Semana Santa at inaasahan marami sa mga kababayan natin ang magbabakasyon. Nagpaalala ang PNP na huwag munang magpo-post agad-agad ng mga pictures ng mga pagbakasyon nila para iwas sa internet predators. Ilak din ng mabuti yung kanilang mga bahay na iiwan at agad ipagbigay alam sa PNP kung may kahina-hinalang makikita sa inyong paligid. Yan muna ang latest situation dito sa Camp Crame. Balik sa iyo, Connie. Maraming salamat, Mariz Umali. Hawak na ng Department of Labor and Employment ang bagong petisyong aumento sa sahod na inihain ng Trade Union Congress of the Philippines. Sabi ng DOLE, 470 pesos pa rin ang hinihingang dagdag ng TUCP para sa minimum wage earner sa Metro Manila. Pero tinanggal na raw ng TUCP ang nauna nilang hiling na gawin itong across the board o para sa lahat ng manggagawa, anuman ang kanilang sweldo. Ang bagong petisyon ay kasunod ng pagbasura ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa NCR para sa naunang hiling na dagdag sweldo. Nakatakdang pag-usapan ng DOLE-NCR ang petisyon sa April 8. At naway nabusog po kayo sa maiinit na balita sa oras na ito. Mula po sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Connie Sison. Buong puso para sa Pilipino, ako po si Rafi Tima. Kami ang inyong mga kasalo dito sa Balitanghali. Maging updated sa mga maiinit na balita, maaari pong mapanood ang Balitanghali at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.